Nagit at kinalap ng Agila News Team. Agila Balita! Magandang hapon, Pilipinas. Ngayon ay Martes, Hulyo 14, 2020. Ako po si Ken Messina at ito ang Radyo Agila Balita alas 4. Sa ulo ng mga balita. Bagyo Karina, papalayo na ng Batanes at patungo na sa Taiwan. Siyam na porsyento ng mga tao sa buong mundo nakararanas ng gutom sa gitna ng COVID-19 pandemic ayon sa United Nations. Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases magpupulong ukol sa bagong ipapatupad na quarantine protocol sa Metro Manila. Pangulong Duterte pinangako ang hustisya sa pagkamatay ng 4 na sundalo sa Sulu. Sa ating balitang abroad, transparency, hiling ng health experts sa North Korea ukol sa paglaganap ng COVID-19. At tampok sa ating balitang pambihira ang art display sa isang Tokyo art exhibit na pwedeng kunin. Sa detalye ng balita, papalayo na ng Batanes ang Tropical Depression Karina at patungo na ito sa southern portion ng Taiwan. Ayon sa pag-asa, ang bagyo ay huling namataan sa layong 155 kilometers west ng Basco, Batanes. Taglay nito ang lakas ng hangin aabot sa 45 kilometers bawat oras at pagbugso aabot sa 55 kilometers bawat oras. Ang bagyo ay kumikilos sa bilis na 25 kilometers per hour sa direksyong northwest. Nananatiling nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Batanes. Samantala, maliban sa COVID-19 pandemic, gutom ang isang pangunahing problema na ngayon ng maraming Pilipino o ng maraming panig sa mundo. Batay sa State of Food Security and Nutrition Report ng United Nations, isa sa bawat 9 na tao o 8.9% ng 690 milyong katao sa mundo ang dumaranas ng gutom na pinalalala pa ng COVID-19 pandemic. Itinulak na umano sa gutom ang mas maraming mamamayan dahil sa pagbagal ng ekonomiya at mataas na presyo ng mga masustansyang pagkain. Sa isang United Nations report, isa sa 9 na tao sa mundo ang nagugutom dahil sa COVID-19 pandemic. Hindi lamang undernourishment o kakulangan sa sustansya ng katawan ang problema kundi maging ang pagtaas din ng bilang ng obesity sa mga matatanda at bata. Sa pag-aaral, hindi lamang kailangan ng tao ang sapat na pagkain kundi ang masustansyang pagkain din. Nasa 670 milyong katao o 8.9% ng tao sa mundo ang nagugutom. Ang bilang ay tumaas ng 10 milyon sa loob lamang ng isang taon at 60 milyon sa nakalipas na 5 taon. Tinatayang nasa 2030, mahigit sa 890 katao sa mundo ay maapektuhan ng pagkagutom o 9.8% ng populasyon ng mundo. Samantala, umakyat na sa mahigit 575,000 ang bilang ng mga nasawi sa COVID-19 sa buong mundo. Sa huling datos, ang bilang ng mga nasawi sa COVID-19 sa iba't ibang panig ng mundo ay 575,525 na. Pinakamaraming naitalang nasawi pa rin sa US na umabot na sa 138,247. Ang Mexico na ngayon ang pangalima sa mga bansa sa mundo na may pinakamaraming bilang ng nasawi matapos maungusan ang death toll ng Italy. Narito naman ang iba pang mga bansa na nakapagtala ng mas mataas na bilang ng nasawi. Sa Brazil, 72,921. Sa United Kingdom, 44,830.
Mexico 35,491, sa Italy 34,967, sa France 30,029, Spain 28,406, sa India 23,727, sa Iran 13,032 at sa Peru 12,054. Sumampa naman sa mahigit 7.6 million ang bilang ng mga nakarecover na sa sakit, habang nasa mahigit 4.9 million pa ang aktibong kaso. Samantala, 3 sa 5 Filipino ang naniniwalang hindi agad ibinahagi ng China ang impormasyon ukol sa COVID-19 ng batay sa pinakahuling survey ng social weather stations. Sinagot sa survey ang tanong na gaano kayo naniniwala sa akusasyon ng ibang mga bansa na hindi ibinahagi kaagad ng China sa buong mundo ang impormasyon nila ukol sa COVID-19 tulad ng kalubhaan ng sakit at bilang ng mga namatay sa China dahil sa virus. Lumabas sa survey na 61% ang naniniwala kung saan 28% ang strongly believe at 33% ang somewhat believe. Nasa 23% naman ang hindi naniniwala kung saan 13% ang somewhat not believe at 10% ang strongly not believe habang 15% naman ang undecided. Sinabi ng SWS na very strong ang lumabas na net belief score sa lahat ng lugar sa bansa. Naitala ang pinakamataas na datos sa Visayas na may positive 43. Sumunod ang Metro Manila na may positive 41. Sa Mindanao may positive 38 at Balance Luzon na may positive 35. Samantala, 77% naman sa mga Filipino ang sang-ayon na dapat panagutin ng China sa hindi pagbabahagi ng impormasyon sa pandemya habang 15% ang hindi sang-ayon at 7 naman ang undecided o 7% ang undecided. Pagpupulungan naman ngayong araw ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases ang rekomendasyon para sa ipatutupad na quarantine protocol sa bansa. Sinabi ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo na hindi pa nila masasabi kung maaari nang ibaba ang quarantine protocol sa Metro Manila. Kaugnay ito, sinabi naman ni COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. na baka hindi nakayanin ng bansa kung ilalagay ang Metro Manila sa panibago na namang lockdown. Hanggang bukas na lamang epektibo ang General Community Quarantine o ang GCQ na umiiral sa Metro Manila at inaasahan namang i-anunsyo ng Pangulong Rodrigo Duterte ang panibagong ipatutupad na quarantine measures. Metro Manila Mayors nagkasundong palawigin ang GCQ sa NCR. Ang report mula kay Agila 8, Mean Corvera. Mean? Babalikan natin ang pag-uulat ni Mean. Samantala, inirekomenda ng mga eksperto mula sa University of the Philippines ang mas mahigpit na quarantine sa Metro Manila. Ayon kay Professor Guy Dog David ng UP, mas makabubuti kung ibalik muna sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Metro Manila o kaya ay manatili muna ito sa General Community Quarantine o GCQ. Sinabi ni David na nangangamba silang madamay ang mas marami pang lalawigan sa napakabilis na pagdami ng COVID-19 cases sa Metro Manila. Sa ngayon ay itinuturing na rin nilang hotspots ng COVID-19 ang mga karatig na lalawigan ng NCR tulad ng Rizal, Cavite, Laguna at Bulacan. Subalit kung magluluwag pa anya ng quarantine at hindi mabantayan ng mabuti ang borders, hindi malayong madamay na rin ang Batangas o ang Pampanga. Samantala, tumatanggi ang karamihan sa mga mild at asymptomatic COVID-19 patients na mailipat sa isolation at treatment facilities na itinakda ng pamahalaan. Ayon sa Private Hospital Association of the Philippines, ito ay kaugnay ng naging pahayag ng Department of Health na dapat na i-transfer na lamang sa mga pasilidad ng gobyerno ang mga nabanggit na pasyente.
Ayon kay Dr. Rustico Jimenez, mas pinipili kasi ng mga pasyente na ma-admit sa mga pribadong ospital. Ito anya ay dahil sa pangamba ng mga pasyente dahil malayo ang mga itinakdang pasilidad ng pamahalaan. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere na nasa 25% pa lamang ang occupancy rate ng mga quarantine facilities na pinangangasiwaan ng mga LGU habang 38% naman sa mga quarantine facilities na pinangangasiwaan ng national government. Bilang ng mga healthcare worker na nagpositibo sa COVID-19, patuloy na nadadagdagan. Alamin natin ang detalye sa report ni Agila Madeline Villar Moratillo. Umakyat na sa 3,688 ang kabuoang bilang ng mga healthcare worker na nagpositibo sa COVID-19. Sa datos ng Department of Health, 754 sa kanila ay mild cases, 138 naman ang asymptomatic, isa naman ang severe. Umabot naman sa 2,761 sa mga ito ang nagka-recover, habang merong 34 naman sa kanila ang nasawi. Patuloy naman ang apila ng DOH sa publiko na maging tapat sa pagbibigay ng impormasyon kapag nagpapakonsulta sa mga manggagamot. Kaugnay nito, tiyak din ng DOH ang suporta sa mga healthcare workers na nakikipaglaban sa COVID-19. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, we live in interesting times. Balikan naman natin ang pag-uulat ni Agila Mean Corbera ukol sa Metro Manila mayors na nagkasundong palawigin ang GCQ sa NCR. Mean? Nagkasundo na ang Metro Manila Council na palawigin pa ang itinairan na General Community Quarantine sa National Capital Region. Sinabi ni MMC Chairman at Parañaque City Mayor Edwin Olivares na nabuo ang consensus matapos ang ginawang konsultasyon sa mga alkalde sa Kamaynilaan. Ang consensus na nababahala kasi anya mga local government officials sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19, lalo na kapag niluwagan pa ang quarantine restrictions. Pero hybrid anyang inirekomenda nilang GCQ para mabuksan ang ekonomiya at magkaroon ng hanapbuhay ang mga taga Metro Manila at maibangon din ang ekonomiya ng bansa. Isa sa tinukoy dito ang pagbubukas ng mga dine-in sa mga restaurants hanggang 50% mula sa kasalukuyang 30%. Narito ang bahagi ng pahayag ni Mayor Olivares. Metro Manila Mayor is extension ng hinihingi natin. Extended siya. Extended yung general community quarantine. Pero pinag-usapan ng IATF na magkakaroon ng parang hybrid na quarantine. Hybrid. Na hindi sabihin ito katulad ng ating guiding na dati 30 na gawin 50% na rin yung bago natin na guidelines sa IATF para mabuksan yung economy. Kasi yun ka ang bayad talaga. Yung sa trabaho, yung sa hirap. Pero kailangan yung tuwati ang protocol masusunod pa rin. Kaya nga pina-implement ng bawat kapitan yung ating resort of placement, yung ating social distancing, bawal yung ating pag-standing, pati yung ating kung tinatawag na tayo pag-implement niya. At bigyan namin ba yung siya ng bawat instrument ng Manila na magkaroon ng tinatawag na calibrated lockdown. Sabihin, nasa authority na ng mayor, sasabihan na yung ATM kapag may clustering of critical areas, hindi na barangay, magsada, hindi o kasi, pwede i-lockdown yun. Ang bahagi ng pahayag ni Mayor Olivares. Para sa Eagle News, Mean Corbera, we live in interesting time. Samantala, 16 na ang bilang ng mga empleyado ng Kamara na nagpositibo sa COVID-19. Ito ang kinumpirma ni House Secretary General Attorney Jose Luis Montales. Sinabi ni Montales na ang ika-15 kaso ay isang congressional staff na huling pumasok sa trabaho noong Hulyo 2 pero nagtungo sa kanilang opisina noong Hulyo 6. Sa nasabing anyang mga pagkakataon ay walang ibang naka-close contact ang pasyente, kundi ang kanyang mga kapwa staff at ang kanyang congressman. Ang ika-16 na kaso naman ay isang security staff na mayroon ng renal problems. Huli itong pumasok sa trabaho noong Marso 12 ng taong 2020. Hiniling naman ni Montales na ipanalangin ang agarang paggaling ng mga ito, gayon din ang kalagayan ng kanilang pamilya. Samantala, 34 na pasyente ng COVID-19 ang gumaling na at na-discharge sa GAT Andres Bonifacio Memorial Medical Center.
Sa kanyang Facebook page, ibinahagi ni Manila Mayor Isko Moreno ang larawan ng ilang pasyente na napauwi na matapos gumaling. Sinabi ni Moreno na sa 34 na gumaling na pasyente, 25 sa kanila ay may chronic kidney disease. Ang mga may sakit sa kidney ay sumasailalim sa maintenance hemodialysis sa Flora V. Valisno de Sioho Dialysis Center. Libre ang dialysis sa nasabing pasilidad para sa mga residente ng Maynila. Sa iba pang balita, mananatiling sarado ang main at annex ng Quezon City Hall of Justice hanggang sa Hulyo 17. Ito ay batay sa joint memorandum ng pamunuan ng Quezon City Regional Trial Court at Metropolitan Trial Court. Una nang ipinag-utos ni Quezon City Mayor Joy Belmonte ang lockdown sa Hall of Justice noong Hulyo 7 sa loob ng 7 araw dahil sa dumaraming kaso ng COVID-19. Ayon sa memorandum ng RTC at METC, wala munang papapasukin sa Hall of Justice hanggang sa matapos ang City Epidemiological and Surveillance Unit and testing at containment measures. Papayagan naman ang mga presiding judges, clerk of courts, branch clerks of courts at mga pinuno ng mga tanggapan na nag-oopisina sa Hall of Justice na makapasok sa gusali para i-secure ang opisina at mga records. Inatasan din ang mga ito na i-monitor ang kalusugan ng kanilang mga tauhan at magsumite ng regular written reports sa kondisyon ng mga magkakaroon ng sintomas ng sakit. Samantala, inilagay sa total lockdown ang isang barangay sa Caloocan City dahil sa tumataas na kaso ng COVID-19 sa lugar. Ayon kay Caloocan City Mayor Oscar Malapitan, inilagay sa lockdown ang Barangay 93 mula noon Linggo hanggang sa darating na Sabado, Hulyo 18. Ito ay matapos na maitala ang 28 kaso ng COVID-19 sa nabanggit na barangay. Sa pag-iral ng total lockdown, sinabi ni Malapitan na magsasagawa sila ng contact tracing at mass testing sa nasabing barangay upang maiwasan pa ang tuluyang pagkalat ng virus. Dalawang linggong isa sa ilalim sa lockdown ang buong lungsod ng Navotas. Ayon kay Navotas City Mayor Toby Tiangco, simula alas 5 ng umaga sa Hulyo 16 hanggang alas 11:59 ng gabi ng Hulyo 29, iiral ang lockdown sa lungsod. Sinabi ni Tiangco na puno na ang mga health at quarantine facilities sa Navotas habang patuloy pa ang pagdami ng kaso ng COVID-19. Hanggang kagabi, mayroon ng 981 na total confirmed cases ng COVID-19 sa lungsod. Sa nasabing bilang, 576 ang aktibong kaso. 341 ang gumaling na at 64 naman ang nasawi na. Sa ilalim ng paiiraling lockdown, ang mga residente sa bawat barangay ay may nakatakdang araw para lumabas ng bahay upang mamalengke o maggrocery. Kapag linggo, walang papayagan lumabas dahil ito ay araw para sa pagsasagawa ng disinfection. Samantala, inihain sa Kamara ang panukala upang mabigyan ng mas mataas na sahod ang mga doktor at nurse ng gobyerno. Batay sa House Bill 7053 na inihain ni Laguna Representative Ruth Mariano Hernandez, nais itong taasan mula sa salary grade 21 patungo sa salary grade 24 ang entry-level government doctors o mula sa 59,353 na kasalukuyang sweldo ay magiging 85,074 na ang buwanang sweldo. Ang government nurses naman ay itataas sa salary grade 16 mula sa salary grade 11 o magiging 35,106 na ang entry level na sahod mula sa kasalukuyang 22,316. Bukod dito, bibigyan din ng 5,000 pesos na buwanang hazard allowance na exempted sa pagbabayad ng buwis. 75 pesos allowance sa kada meal, 500 pesos laundry at clothing allowance, 1,250 rice subsidy allowance, special longevity pay na katumbas ng isang buwang sweldo kada 10 taon ng serbisyo, at special risk allowance na 25% ng monthly basic salary.
Ang pagtaas anya sa sweldo ay layong mapalakas ang local healthcare system sa gitna ng COVID-19. Utang ng PhilHealth sa mga hospital kaugnay ng kaso ng COVID-19, pag-uusapan sa pulong ng IATF. Ang detalye kay Agila 18 Vic Sumintak. Tatalakayin sa pulong ng Interagency Task Force o IATF ang utang ng PhilHealth sa mga hospital kaugnay sa mga kaso ng COVID-19. Sinabi ni Presidential Spokesman Secretary Harry Roque na mag-uusap sina National Task Force Against COVID-19, Chief Implementer Carlito Galvez at PhilHealth President Ricardo Morales para maayos ang atraso ng PhilHealth sa mga hospital. Ayon kay Roque, mahalaga na mapanatili ang kumpiyansa ng mga hospital sa PhilHealth para masigurong matutulungan ang mga tinatama ng COVID-19 sa kanilang mga hospital deals. Inihayag ni Roque na karating na sa Malacanang ang hinaing ng Philippine Hospital Association of the Philippines kaugnay ng utang ng PhilHealth na may kinalaman sa kaso ng COVID-19. Para sa Eagle News, Vic Sumintak, we live in interesting times. Samantala, pinapayagan na ng pamahalaan ang dine-in sa mga restaurant na hanggang sa 50% na capacity. Sinabi ni Trade Secretary Ramon Lopez na mula sa kasalukuyang 30%, itataas na sa 50% ang dining capacity sa mga lugar na nasa General Community Quarantine gaya ng Metro Manila. Magiging epektibo anya ang bagong guidelines sa Hulyo 21. Sinabi pa ni Lopez na ang mga lugar na nasa Modified General Community Quarantine, itataas naman sa 75% ang dining capacity mula sa kasalukuyang 50%. Magiging epektibo naman anya ito simula sa Hulyo 21. Umaapila din anya ang Department of Trade and Industry sa mga lokal na opisyal ng pamahalaan na palawigin pa ang kanilang curfew hours ng hanggang 12 ng hating gabi sa halip na alas 10 ng gabi para kumita ang mga restaurant at mga manggagawa. Samantala, pinakiusapan ng Department of Social Welfare and Development o ng DSWD ang mga local government units o LGUs na kupkupin ang mga pamilyang nakatira sa mga lansangan at bangketa para mailayo sa banta ng COVID-19. Sinabi ni DSWD Director Irene Dumlao na talagang pananagutan ng LGUs na kunin at dalhin sa isang holding facilities ang mga pamilyang palaboy sa lansangan. Ayon kay Dumlao, pagkatapos masinop ng mga LGU, ang mga palaboy na pamilya sa kanilang nasasakupan ay dapat itong ipaalam sa DSWD para sa kaukulang social intervention. Inihayag ni Dumlao na handa ang DSWD na bigyan ng ayuda tulad ng pagkain at gamot ang mga pamilyang palaboy na nasa pagkukupkop ng LGUs. Available na ang mga espesyal na stamp ng Philippine Postal Corporation na pagbibigay pugay sa mga frontliners sa gitna ng COVID-19 pandemic. Ayon sa PhilPost, ang paglalabas nila ng special stamp ay bilang pagkilala sa mga bayaning frontliner na lumalaban sa COVID-19. Sa mga makukulay na stamp, makikita ang mga imahe ng doktor, nurse, pulis, sundalo at delivery, supermarket at food personnel na pawang naka-face mask. Ang mga ito ay disenyo ng in-house graphic artist ng PhilPost na si Rodin Teodoro. Ayon sa PhilPost, nakapag-imprenta sila nang aabot sa 200,000 na piraso ng selyo na 8 frontliner heroes. Ang kada piraso ay mabibili sa halagang 12 pesos at kung kukumpletuhin o isang banig, mabibili ito sa halagang 192 pesos. Samantala, mayroong 5,000 piraso ng limited collector's edition ng souvenir stamps sa halagang 55 pesos kada piraso. Magbabalik pa po ang Agila Balita. EBC, Eagle Broadcasting. This weekend, tara na't mamangha sa galing at talento ng mga Pinoy sa iba't ibang sulok ng mundo. It's now or never. Have you ever seen
Abangan sila at mapawaw dito lang sa pinakamalawak na talent competition on Philippine TV and online. Ito ang Tagisan ng Galing. The ones who make a brighter day, so let's start living. Tagisan ng Galing is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Sandig sugar-free white coffee, puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na Sandig sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Vet-approved Nutrichunks, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo, ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa Nutrichunks. Magnolia Chicken Templados, delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Luncheon Meat, pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef, ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda, kids can tell na #1 ang Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Cooper, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. New San Jose Builders Incorporated. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee, masarap, mabango, at healthy pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, Matimco, R Square Variables Incorporated, Compizel Enterprises, Saisho International Trading Corporation, DN Steel, EMAC UPB Roof Corporation, East West Bank, your dream, our focus. Hey, Gretchen Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, San-Made Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! San-Made Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. The South Luzon Expressway, a 36-kilometer long road that runs from Alabang to Santo Tomas, Batangas, connects several commercial and residential areas in the Greater Manila and the provinces of Laguna, Cavite, and Batangas. This will soon be extended all the way to the province of Quezon. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutrichunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa Nutrichunks. Bakit natin ipinagluluto ang mga mahal natin? We want them to feel special. Sa meaty luncheon meat that we serve. If your pure intentions had a taste, it would taste like Pure Foods. Pure sarap, Pure Foods luncheon meat. Naglaan ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ng 190 million pesos para ipambayad sa mga guro at empleyado na nagtapos ang temporary assignment noong Mayo at 31. Sinabi ni Minister Mohagher Iqbal ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education na ang mga provisional teacher ay muling kukunin kung gugustuhin ng mga ito sa basic salary na 15,000 pesos bawat buwan. Hindi naman malinaw kung ang mga provisional employee ay makababalik pa sa kanilang dating trabaho. Ang bagong school year ay itinakda sa August 24. Ang allotted budget ay kinabibilangan ng 10 milyong piso para sa free review, para sa licensure examinations for teachers or LET, para sa provisional teachers. Nasa 2,500 Makati City Public School teachers sa elementary, junior at senior high school ang makatatanggap ng brand new laptop para sa school year 2020-2021. Ito ang inihayag ni Mayor Marlene Abigail Binay
Nilalayon umano nito na ang mga guro ay lubos na mapaghandaan ang digitized lessons at online classes. Napag-alaman na ang mga laptop ay ipamamahagi sa Oktubre, kasabay ng selebrasyon ng World Teachers Day. Dagdag pa ng alkalde na kailangan suportahan ang mga guro at mga estudyante. Sa katunayan, ang syudad ay magbibigay ng free internet access para sa online session and activities ng mga ito. Tiniyak naman ng Interagency Council for Traffic na anaconda sa pangunguna ni retired Commander Reynante Sargaraw, kasama ang partner agents mula sa Philippine Coast Guard o PCG, na magiging maayos ang galaw ng mga bus sa EDSA busway. Ito ay sa pamamagitan ng pagtatalaga ng mga bantay kaninang umaga sa Guadalupe northbound at southbound Taft Corner EDSA para matiyak ang maayos na pila ng mga pasahero pagsasakay at pagbababa, pagdidispatch ng mga bus at implementasyon ng COVID-19 containment protocols gaya ng social distancing at disinfection upang masiguro ang kalusugan ng mga mananakay. Dagdag pa rito, para hindi maabala ang mga bus, ay nagsagawa ang IACT ng traffic management sa lugar sa pamamagitan ng panghuhuli sa hindi otorisadong motorista na dumadaan sa dedicated bus lane at mga taxi na iligal na nagsasakay ng pasahero sa mga undesignated loading area na nagiging sanhi ng mabigat na daloy ng mga sasakyan. Samantala, puntahan naman natin ang virtual presser mula sa Department of Health. Sa mga levels 2 at level 3 hospitals para sa mga critical cases, mga isolation beds, mga beds sa COVID-19 confirmed wards, at ang mga mechanical ventilators sa level 2 and level 3 hospitals. Ang pag-compute po ng percent utilization or bed occupancy rate para dito ay reported occupied beds over equipments, reported occupied beds and equipments divided by the total hospital beds dedicated to COVID-19 patients. Out of the total licensed beds, meron po tayong 14,945 beds na nakalaan po para sa mga COVID-19 suspect, probable, and confirmed patients. Ito pong beds na ito, kinabibilangan nito ay ang ICU beds, isolation beds, and COVID-19 ward beds. Sa kabuuan, 14% ng total bed capacity ng bansa ang nakalaan para sa COVID-19. Ang 20% ng public beds at 9% ng private beds ay para lamang po sa COVID-19. Ang kasalukuyang supply natin ay mababa pa sa 30% na hinihingi po ng DOH Administrative Order 2020-0016 para po sa ating minimum health standards. Ang percent utilization para sa lahat ng dedicated beds ay nasa 49% or warning zone. Ang ibig sabihin po nito ay ang health system natin ay nag-ooperate pa rin sa normal capacity. What do we mean by warning zone? This means that the health system is not yet overwhelmed. Ngunit isa itong trigger point upang mas mag-signal na kailangan may karampatang kilos na kailangan gawin upang makapaghanda tayo kung tumataas man ang demand. Meron po tayong 1,349 ICU beds, 10,183 isolation beds, 3,413 COVID ward beds, and 1,943 mechanical ventilators na nakalaan lamang para sa COVID-19 patients sa buong bansa as of July 12, 2020. Para naman po sa COVID-19 bed and equipment occupancy from April 20 to July 12, 2020, makikita po sa inyong screen, dito sa figure na ito, ay makikita ang percent occupancy ng beds and equipment dedicated for COVID-19 cases mula April 20 hanggang July 12. Ang maximum recorded occupancy rate for ICU beds, isolation beds, ward beds dedicated for COVID-19 cases ay na-record po noong June 12 at 49%, 46% at 52% respectively. Ito naman po ang trend sa bed at equipment utilization April 20 to July 12 sa National Capital Region.
Samantala, ito naman po ang trend sa bed at equipment utilization April 20 to July 12 para naman po sa Region 7. In general po, mapapansin naman natin na mayroong pagtaas ng trend sa occupancy for beds at equipment na dedicated for COVID-19 cases. Ang figure na ito ay nagpapakita po ng number of confirmed probable at suspect cases na naka-admit sa ating mga ospital per region as of July 12. Nais po namin ipaalala sa publiko na ang mga datos po na ito ay mula po sa DOH Data Collect, na self-reported po ito ng mga ospital natin, kaya maari pong may kaibahan ang datos na ito sa inilalabas din po ng Epidemiology Bureau na nanggagaling naman po sa ating mga epidemiologic surveillance units. So makikita po sa slide na ito ang mga regions na meron pong naka-admit na suspects, probable at confirmed. Ang mga regions na may pinakamataas na number of report na confirmed cases ay nasa National Capital Region, Region 4A at Region 7. As of July 12, ang total health human resources for health na kasalukuyang naka-admit sa ospital ay umabot na po sa 701, kung saan 82 po ay mga doktor, 251 ang nurses at 368 naman para sa mga ibang staff. Karamihan po ng mga kaso ay mula sa National Capital Region at Region 7. Para naman po sa mga health human resources for health na naka-quarantine as of July 12, 2020, makikita naman po sa inyong screen. Umabot na po sa 5,922, kung saan 820 po ang doktor, 2,507 ang nurses, at 2,595 ang ibang staff. Ang mga top hospitals na may highest number of health human resource for health na naka-quarantine ay nasa National Capital Region, Region 4A at saka Region 7. Majority po ng mga ospital na ito ay designated as COVID Referral Hospitals or LGU and other government hospitals. Ang mga percentages na ginagamit ng DOH upang malaman kung nasa safe, warning, at danger zone ay base po dito. Safe zone po kung nasa 0 to 30% pa lang ang ng COVID-19 dedicated facilities ang kasalukuyang nagagamit. Warning zone naman kung nasa 30 to 70% na ang nagagamit. At danger zone kung 70 to 100% na po ang nagagamit. Binabantayan po ito ng DOH upang mapaghandaan kung magkakaroon man ng surge. Sa kabuuan, nakita natin mula sa mga datos na nagkakaroon po ng tumataas na pangangailangan sa mga COVID-19 beds. Para po sa buong Pilipinas, 46% ng COVID-19 dedicated ICU beds at 45.7% ng COVID-19 dedicated isolation beds ang kasalukuyang nagagamit. Datapwat below 50% ang national occupancy rate, hindi po nangangahulugan na tayo ay dapat maging kampante. Meron pa rin pong mga regions katulad ng National Capital Region, Region 4A at Region 7 kung saan marami pong COVID-19 patients ang kasalukuyang naka-admit. Patuloy po naming pinapaalala sa publiko na dapat pa rin panatilihin ang minimum health standards at huwag pong lumabas kung hindi kinakailangan para po hindi tayo dumagdag sa tumataas na occupancy rate ng ating mga ospital. Nais po naming linawin na ang mga datos na ito ay para lang po sa kakayanan ng mga ospital na tumanggap ng pasyente para sa kanilang COVID-dedicated beds. Muli, ang mga numbers po na ito ay hindi po nagre-represent ng lahat ng beds ng ospital, kung hindi para lamang po sa COVID-19. Bagamat may mga ospital na pong reported na nasa maximum capacity na ang kanilang COVID-dedicated beds, below 50% pa rin po ang ating occupancy on a national scale at sinusiguro po natin na hindi pa ito tataas. Kami rin po ay nananawagan sa ating mga ospital, lalo na po ang ating mga private hospitals na i-convert na ang 30% ng kanilang mga beds into COVID-dedicated hospital beds as prescribed by DOH Administrative Order 2020-0016.
Kung babalikan po natin sa slide na ito na makikita nyo sa inyong mga screens, nakikita natin na yung 49% occupancy ay para lamang po sa beds na converted into COVID beds. Ngunit hindi pa po ito nakaayon sa prescribed 30%. Kaya po kung susundin natin ang ating nasabing administrative order, meron na po sana tayong additional 17,307 beds na maaring gamitin sana for COVID-19. Kaya po itong 49% occupancy for the COVID-19 dedicated beds, actually ay nasa 22% pa lamang po tayo ng ating ideal total COVID dedicated beds. Kung susundin lamang po natin ang prescribed 30% bed allocation sa mga public at private hospitals sa ating bansa. Nais po din namin i-emphasize na ang patuloy po na pag-iingat, pananatili sa bahay at pagsunod sa minimum health standards pa rin ang pangunahing strategy natin upang mapigilan ang pagkalat ng sakit at upang hindi na natin madagdagan pa ang mga nagagamit na pasilidad sa ating mga ospital. Para naman po sa case bulletin natin ngayon, araw na ito, makikita po sa inyong mga screen na mula sa laboratory submissions kahapon na na-validate as of 4 p.m. today, July 14, ang ating active cases ay 35,483. Ang total confirmed cases natin sa ngayon ay 57,545. Kung saan ang nadagdag po sa araw na ito ay 634 cases. Ang mga kasong naiulat po natin ngayong araw ay mula sa laboratory submissions ng 49 out of 82 licensed laboratories. Meron po tayong 302 fresh cases at 332 late cases. Makikita po natin sa graph kung saang mga region galing karamihan ng ating mga kaso. Sa mga datos ng nakarang araw, meron na po tayong 88 na recoveries na nakita at nai-report. Maliban po dito, kabilang sa ating data reconciliation at validation efforts ang pagdala ng additional na recoveries mula sa mga kasong na-report mula March hanggang May 31 na naitalang walang simptomas or may mild symptoms. Kaya ang total recoveries po natin sa bansa ay 20,459. Sa deaths naman, may 6 po tayong bagong additional deaths reported. Kaya sa kasalukuyan po ay nasa 1,603 ang total deaths na ating naitatala. Sa 6 na deaths na ito, 4 po ang nangyari ngayong July at 2 po noong June. At sa mga deaths na ito, ang 3 po ay galing sa National Capital Region, 2 ay galing sa Region 7 at 1 po ay galing sa Region 5. Ayon din po sa ating datos, all 6 deaths are aged 60 years and above. Kaya naman po mariin namin pinapaalalahanan ng ating mga elderly population, ang ating mga magulang, ang ating mga lolo at mga lola na maging mas maingat po tayo ngayong panahon ng pandemya. Para naman po sa ating media questions for today, galing po kay Claudette Mocon Siriaco ng Business Mirror, how many nurses have resigned or suddenly went AWOL or absence without leave after experiencing anxiety about their welfare as they treat COVID patients? Malaki po ang pasasalamat namin sa serbisyo ng ating mga healthcare workers, lalong-lalo na po sa panahon ngayon ng pandemya. Hindi po makakaila na mas mabigat ang trabaho ng ating mga healthcare workers ngayon, kaya naman po patuloy na pinapangalagaan natin ang kanilang mental health, lalong-lalo na po yung apektado na dahil sa kanilang work dito sa COVID-19. Meron po response, kung saan po pinopromote natin ang psychosocial well-being ng ating mga frontliners sa pamamagitan po ng pagkilala sa kanilang sakripisyo, pag-aanyaya sa kanila na mailabas ang saloobin, at pagpapatupad po ng mga polisiya para maiwasan po ang tinatawag na burnout. Galing po kay Christian Manyo ng DZRH News, several hospitals announced that they can no longer accommodate COVID-19 patients as their bed capacity are already full. Based on the latest data, how many hospitals are already full at anong-anong ospital ito?
Sa kasalukuyan po, ito po ang mga sumusunod na ospital na puno na ang ICU, isolation at ward beds. Galing naman po kay Sheila Crisostomo ng The Philippine Star, pwede pong humingi ng statement regarding situation sa mga hospitals now. Sabi po ni Yusek Vega, danger zone na daw tayo with 70% utilization rate. Ano po ang gagawin ng DOH? Ano po ang impact sa response? Ang percent utilization rate ng COVID-19 dedicated isolation beds ay 45.7% na sa warning zone para sa buong bansa at 73.7% na sa danger zone para naman po sa National Capital Region. Kasama rin po sa nasa warning zone ang Regions 3, Region 4A, Region 7, Region 8, Region 9, and BARM. So makikita po sa ating screens ngayon, ang percent utilization ng COVID-19 ward beds ay 51.9. So yung nasa screen po ay para sa isolation beds. Ang percent utilization naman po para sa ward beds ay sa susunod na slide. Ito po ay 51.9% na sa warning zone para sa buong bansa at 77.4% na sa danger zone para po naman po sa National Capital Region. Kasama rin po sa warning zones ang Regions 4A, Region 5, Region 7, and Region 11. Makikita naman po sa susunod na slide ang iba't ibang rehiyon na nasa warning zone at danger zone, kaya naman po ang DOH ay patuloy na nakikipagtulungan sa mga ospital upang makapaglaan po sila ng sapat na facilities kung sakali magkakaroon po ng surge. Nakikipag-ugnayan din po kami sa mga local government units at temporary treatment and monitoring facilities para magkaroon po ng maayos na referral system upang ang mga mild na kaso mula sa ospital ay mai-refer na lamang po natin sa ating mga TTMFs para ma-decongest ang ating mga ospital. Galing po kay Gerard Anthony Naval ng Malaya, may we ask for the current utilization rates in isolation beds, ICU beds, and mechanical ventilators in private and public hospitals. As of July 12, ito po ang datos para sa National Capital Region COVID-19 dedicated beds or equipment. 61% po ang occupancy rate para sa ICU, 73.7% para sa isolation beds, 77.4% para sa ward beds at 36.3% para sa mechanical ventilators. Para naman po sa Region 7, ang susunod na slide, as of July 12, 51.1% ang occupancy rate ng ICU beds, 60.2% para sa isolation beds, 67.6% para sa ward beds, at 41.7% para sa mechanical ventilators. Sinusuportahan po ng DOH ang City Government of Taguig sa launching ng kanilang project na Systematic Mass Approach to Responsible Testing or SMART program sa pamamagitan po ng pag-turnover sa kanila ng 2,000 test kits, 150 hygiene kits, and 10,000 personal protective equipment sa Bonifacio Global City. Naglalayon po ang SMART program na mag-target ang lahat ng kanilang mga residents na ma-test, lalo na po sa mga mayroong sariling kotse, ngunit hindi makakapagpatest sa ibang testing sites ng Taguig City, katulad po ng ospital at health centers. Ang BGC po ay ang pangalawang drive-thru testing site ng Taguig. Ang isa po ay matatagpuan sa Lakeshore. Atin pong kinakagalak ang mga initiatives na ganito ng ating mga local government units. Isa po itong best practice na naway gayahin din po ng ibang local government units para mapag-igting ang ating contact tracing, testing at isolation. Ito naman pong parte ng ating presser is to clarify my statement with regard to an article published by Business World citing my response to the question asked by Mr. Van Villegas regarding home quarantine. Makikita po sa inyong slide ang ating artikulo. If you review the recording of the media forum that we had yesterday, what I said is that those currently under home quarantine
may continue to do so provided that the requirements for home quarantine are met and that proper monitoring of the local governments are being done. Otherwise, they should be transferred to temporary treatment and monitoring facilities. My pronouncement was just a reiteration of my response to an earlier question about the same concern, where I said that there have always been protocols for the conduct of home quarantine which should be strictly met. While we acknowledge that some facts were briefly cited in the article in question implied that DOH is going against the pronouncement of Cabinet Secretary Carlo Nograles regarding home quarantine. To reiterate, my statement yesterday is complementary to what Secretary Nograles said. Kami po sa Kagawaran ng Kalusugan ay nais linawin na ang home quarantine basta na-fulfill po ang mga sumusunod na home care checklist na nakasaad sa ating DOH-DILG Joint Administrative Order on Ligtas COVID Centers. Kung wala pong kakayahan para dito, mas mainam na po na magstay na lang ang ating mga kababayan sa temporary treatment and monitoring facilities upang hindi na po kumalat ang posibleng transmission ng virus. Essentially, the goal is to reduce the risk of community transmission, and we do this by making sure that confirmed cases are isolated and not in contact with anyone else in the community. Kailangan po namin ng tulong ng bawat Pilipino. Magtulungan po tayo upang makapagbigay ng tama at reliable na impormasyon sa publiko. Nagbigay payo po sa atin ang Interagency Task Force kahapon tungkol sa pag-home quarantine ng mga mild cases ng COVID-19. At doon din po sa mga asymptomatic cases or mga kaso ng COVID-19 na walang simptomas. Ang kanila pong advice, iwasan po ang pag-home quarantine ng mga ganitong kaso at kung maaari ay dalhin sila sa isang pasilidad para sa maayos na management at isolation. Ito po ay para maiwasan natin na kumalat pa ang COVID-19 virus sa mga kasama sa bahay at sa buong komunidad. May basihan po ang pangamba nating ito, lalong-lalo na kung ang mga mild at asymptomatic cases natin ay hindi nagagawa ang minimum health standards sa kanilang mga tahanan sa iba't ibang dahilan. Mas mainam na po na mag-ingat at iwasan na lamang ang pagka-quarantine sa bahay upang makasiguro na ang COVID-19 virus ay makontain at nang hindi pa ho tayo makapanghawa sa iba. Para naman po sa publiko, patuloy at mariin pa rin po namin kayong pinapaalalahanan na sumunod ng mabuti sa ating health protocols. Gawin po natin ito para hindi po tayo makahawa o mahawa ng COVID-19. Isaalang-alang po sana natin ang kapakanan hindi lamang po ng ating sarili, kundi maging ang kapakanan ng ating kapwa. Ang mga simpleng paalala po natin ay napapaloob sa mga letrang B, I, D, A, or BIDA. B, bawal ang walang mask. I, isanitize ang mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D, dumistansya ng 1 metro. At A, alamin ang totoong impormasyon. Isa puso at isa isip po natin ang 4 na letrang ito. Malaki ang magagawa ng mga preventive measures na ito para sa ating kalusugan at proteksyon. Huwag po tayong maging kampante. Sa halip, patuloy po tayong maging responsable. Alagaan po natin ang ating mga sarili, ang ating mga mahal sa buhay, at ang iba pa hong miyembro ng ating komunidad. Nasa kamay po nating lahat ang kaligtasan at kagalingan ng bawat isa. Tandaan, we can be the solution. Together, we can beat COVID-19. Turuan din natin ang mga bata ng tamang paghugas ng mga kamay. Basain ang kamay ng tubig at lagyan ng sabon. Kuskusin ang iyong mga palad. Gayon din ang pagitan ng mga daliri. Pati na ang likod ng mga palad at daliri. Ganon din ang iyong hinlalaki.
kasama ang mga dulo ng iyong mga daliri.